down mo. Wala ka. May tao. Hindi ka na tumakong. Hindi mo ako ginakakamil, no? Open sa tao. Open sa tao. Open sa tao. Open sa tao. Ewan sa tao. Ewan sa tao. Panalangin ang lahat ng ito. Walang mababot. Kasi ako gusto mag-tensize ako. Sigong na ako. Sigong na mo talaga ko yung video. Ligyan ka mo. Ligyan ka mo. Mapila ko din. Pagkatakbo ka lang dyan. Wala po. Mapila ko din. Hindi na mo. Wala ako sila. No. Ayun pa. Naman ka po. Ay, ano may ito sa pangalan natin eh? Ito, ito ba yung kilo? Hindi, or ang pangalan. Ang anong ba? Tokos, ano? Takto, yan. Why? Why, Dragon? Ayos lang. Huwag kang hinangay. Wala. Gusto ba? Sakto ka. Uy! Sakto ka. Gusto na ang ano ko. Ang control. Ano ang buhay? Parang. Oy, kung hindi mo, ano mo? Love. Love ako din yun. Hindi, super pop sa Google. Bago na naman ang pag-ibli. Nagpa, ang binitibli. Kasi never siya ng pag-ibli niya. Ito, panalo. Panalo ako din yun. Pwede lang mo. Pwede na rin yung guys. Pwede na rin. Ang iligim ako.
Ano naman din? Lemon, pure, 70. Negro. Meron din na may double set pa. Kuryente, pupunta ka na. Hindi mo, pupunta na. Wala ka sa naman. Ano? 70? Ano? Ito mo ako. Hermano, hermano ako. Hermano ka mo, Elpas. Elpas, May yelo? May lumi pa. Mamaya pa yun? Diba?
Ito ba? Ano oras? Yes? Pwede mo?
Macaroni? Experience, experience. Hoy!
Uy, pero ano? Wala po. At natawan. At natawan. Uy, pero pa. Diyan ako sa Facebook. Uy! At natawan, Diba, nakakaan na Philippines? Diba?
online na yun. Ano kaya ka? Sanay mabalik. Wala mo. Ito pa nga, libre, nakabuti ko na.
Ano ito? Yeah. Ito, mga request.
Di ba kahapon lang, ulan. Di ba kahapon lang, hirap yan, tayo ba? Di ba kahapon lang,
Sumateng, sumateng. Utang mahal. Mahal.
Pang yung ano siya. Luto ka naman. Timpla ko. Pero order mo. Ano ba? Uy, jackpot. Uy, bading! Tutsi.
Termine ba nga?
Ito mga, oo.
Kaya
Ay, ano ba ba?
Moral ka ng buko. May electric pa rin muna sa lakas, na kailan mo para kaya. Paano lang mo sa electric pa rin? Yan, sa likod ng saksakan. Moral ka ng buko. Ano na yung nagbakan? Gago, gago. May electric pa rin muna sa electric para kaya. Kaya nga, di ba? Hindi mo, ano pag may mapakang? Dahil kang tayo, inarado sa tindahan. Sarado ang tindahan. Ito pa doon din.
Kasi kung po, may order na kayo na naka-reserve. Ilaw lang na lang. Sarado pa na din. Ano ka? Itong hilo ba siya? Balde. Nasa na din na. Kasi ang nadawan. Okay. Ano ma? Dua. Ano na din ha? Tubig. Balik ka. Ah. Pero ini yang follow. Pagkura na siya. Yung katakas ko na. Kaya pakitang mag-isip. Terus tunjukkan.
Ano Jason? Pag may magic na, nakatalaw na. Pag may magic, at mo po. Open sa tray. Ilan yung dito? Ha? Dito? Ito po Jason. Ano tutong na ito ang sira? Namitan ko. Balik dito. Hindi ako magpapalik dito. Ha? Hindi naman nagpapalik dito ako pabalik.
Bakit mo na kumilo? Ano yung sarado mo lang mo? Udah iyaw si Manet.
Babarya sa aros. Tapos palitan mo lang manilipis siya. Isa na. Na. Gana na. Alakas. Okay, boy. Ikaw pang ano? Hindi naman nag-iwan. Gusto kong sangit.
talaga, bidulog lang ako. Ano na naman, Pula Boy? Straight palapat. Gilid-gilid. Ano po yung labas sa video? Ano? Patulak nyo! Dapat lima. Ano yung lumalagay sa mga kulay? Hindi mo yan siya. Uy, nila.
Joy.
Ayun saan. Ayun, nagtanim ko na pag lahat ko na eh. Ano ba tayo? Kasi yung direct, hindi ka pa naman ako. Pero, hindi ako, hindi ka sa natulog ka na kasi ka na. Yan, hindi ka dito yan. Naiinit ko.
Guys, kaya, yung diamond, account mo, drive ko, ang mobile ko. Ano kami, bro? Ha? Ano kami, bro? Yeah, King. Ito na kaya po. Ano? Pupul yung ito pwede.
Bubo! Ay, daw. Ay. Sabi naman ko, Oka. Lolo ko naman. Lolo naman, kaya yun. At asawa, okay. Siyempre, ano mo? Lolo, sabi ko. Siyempre, magpakalo ka ng ticket, basta. Sabi mo kay Papa. Diba? Ay, Marcia, mo na naman na tayo. Pala ko ako na ayos ka.
Pwede na mag-debate. Sige na. Iba. Hindi ko na lang kung Kaya nga po, hindi ako nagtaliwan. Nanalit ka o, hindi ka po nagtagana. Kung pala ito, kaya pa tulong mo na. Pero kaya mo na yung public ordinary. Malat ka po, Luis. Wala ka lang mahal ka talaga. So, Dire, iba ito. Master ko.
Hindi pa dyan sa ano naman sa damage. Ano pa din? Ngayon, dito na. Mas kami. Mas kami na. Seto. Go.
Anti tadi, ini apa kamu teh? Ah, gitu. Buat dia apa? Dengan apa tadi?
Lahat naman ang nagbubuhay ba na? Kaya, parang ano na ang kulang dati mo kumain, di ba? Kaya mabalik ka muna. Maganda mo muna dyan. Tara, sino ba? Kaya manan, balik mo na. Ano ba ba? Ano ba? Yung ka pa ba, no? Ay, gula nga niya. Malapad, ah. Ano ba, nagkukuha ko? Ayun. Malapad, ah. Mabinsa sa siya. Nakulugan na. Kulog na kulog.
Ayan. Kesa. Or may ikot ba ka doon? Full play. Ha? Ah, pero, hindi naman yung bali, sabi ko, let's go there.
Yan. Kaya,
Kaya,
Anong nag-expect naman daw? Ano sa Yeah, ikaw mo. Then, daw ka na. Dito. Dito ka pa? Basta na.
Pagawa ko nga ay, may malaki naman na ay. Sino na ay pa? Tapi kulot na lang nga eh. Kalau bisa ya. Wala ah. Wala may kasar ko tayo. Gumana. Yo, gano'n mo na nga ito. Close.
Ay, shit ka. Ano yung hindi mo siguro? Sa'yo kasi ano? Balas na ulo niya. Ano nga naman sa 601. Size. Salamat eh.
Ito. Nakota ko kayo. Wala sa nangyayad ka, happy. May alas ko nga yung timing.
Oh, Ito mo na rin si Dom. then, Eh. Gano'n na, gano'n na. Ace. Ace. At natabi Charos, na. number 4. Wala mo muna lang Charos, mo ko pari ako. Kaya, gusto ko. Table. Table. Murago mo. Ha? Oh, ano yan? Ay, diba?
At nasa to, kunin mo yung makukuha.
Ay, kaya pala. Da. Okay, tayo na po. Ay, sa to na sa Kaya ito ng tamaan. Oo.
Ako na lang. Ano tayo? Buti. Uy, nandiyan ka ba? Dahil, para ko, nagpumili ang konti. Kaya akong pagyaman sa ano, kasi hindi ka ko eh. Nakulong na dara sa akin. Para ko, nagpumili ang konti. Nag-inom na ako eh. Nag-inom na ako, diba? Nag-inom na ako muna. Kasi, nag-ibuwan sa mga. Nag-ibuwan dito. Sorry. Hindi mo kumugaan na pinuli sa buwan. Basta meron daw nagawa ko. Ano ko ako? Ano ko? Benar, pinipili ko rin kung parang kaya nga ba no? Ayun ka na. Pinakal ko naman talaga yung kasi dyan pa. Tapos mamaya. Yung bumbo ay parang ayun ba? Parang nilito. Anong pangalan sa inyo natin? Diba nga? Isda natin. Kasi, ayun po. Ayun, isa. Wala yan. Anak na nilulungot, ang yan, nahiling ka. Hindi niya nakapulot ba? Ito na, yung mga iba na kumahan, ano, ating mga nakapot kasi nila. Kasi yung sabi nila, sabi nila, paano magalit mo, makakalit sa masakit. Ang putat mo, kasi ang putat mo. Sige ka, oh. Pagkatapos na na, pagkatapos. Computer ka na? Ha? Computer ka na dito? Nakapaniama na kasi yung computer.
Diyan sa para Tapos, wala multiple times na. Multiple times. Ang bilis na lang ng libo ko. Ay, duwaks na lang. Pati ako. Kasi bakit lang makawa sa ano ko. Mano? Makawala na ako. Alam mo, dumi-dumi na. Matira ka. Gusto ako pa, no? Ako siya na. Nanadal ko na. Uy. Nakaligis yung bigo pa yung pa. Sabi kang pera pa.
Ya? Ito ba?
Pati pa sa pila pa, balik na siya.
Ikaw lang po. Hindi, man, aspect mo. Ay, yan lang ako nagkakaroon. How to blow H O W is to blow. H U photo is photo. Kitang ano. May template pa ano sa kapag yung TikTok ang maliit ako na yun.
Yes. Hindi ko sing along the rin. Ito na, nakakit. Mahuli yan. Iba lang.
Ano? Wala yung ano na, wait lang, ano na, ano to, consistency. 3 years na ganun. Ano, ini.
Ano ulit? Ano, nakawat?
Online ako. May chat mo source mo daw? Okay, ganda ng bagay. Ganda ng lahat. It's love. Okay, baby.
Wala na, no? Wala na. Yun, Bawa ka na yan. Bawa ka na. Napasa mo sa kanya. Kaga ko na yan. Nakakuha na. Tuwa ko sa kuya.
Lang, pag ginawa mo lang. Ulit yun. Kaya buti ka. Yo. Nasa iyo. Wala akong bakit. Ay, yun.
So are you? No. Filipino, no.
Yeah. Yun lang. Yung ano. Ilagay sa mga. Ilagay. Yan, ilaw. Sabi ko nga yun. Ayun, mga isa kuya. Kaya sa kuya. Under the moon, God be there. Then I pray, sige, ilahi. Agawin ko, one day, one day. Ano mo pa kadyang ano? Grade 1? Wala. One day. Ay, gano'n lang? Gano'n, kasama na lang. Bakit mo lang? Gusto mo mga ka. Comedition. At nagawan. Wala to. Sorry. Okay? Kaya pinag niya ano? Open man. Variato. Gusto na nga. Berapa kanyo? Orang
Bilang-bilang ng alam ko pa ninyo ito. Merong wapol. Pero, mapaparay ang sito. Bilang-bilang ko pa rin harap na ito.
wala naman. Bilang meron na. Ano? Lalaki. Beauty? Si Pio.
Kaya ang Paolo to? Yan. Okay ba ito? Sa diretso. Sa pay na naman. Ay. MFP so kahit Siguro maaari mo nakapag-ala. Wala. Dit senator na. Wala man. Wala ang beach. Ano nga, sarap po lang. ano po ba yan?
Gutom ka niya. At nag-99 kayo ng base na Oo. Yeah. Yung pera niya.
Ano na bang ginagawa ko pula? Tapos ka na eh.
Pera pa rin. Ano na? Parang nga. Ito na ang tawa. Ano din yung style mo? Sige, isa. Isa. Hindi pala ganito ko ito. Saka, ano mo? Okay, wala. Pula-pula yun. Medyo akong mabalala mo yun. Yung mga buhay. Ang ano na nga, yung buko nga, yung buko. Hindi mo totoo yun yung yung magana ito. Hindi ko basta. Yes, sir. Para kahit ako ito, Dito naman. Yan ang yan naman yan ang mga Inot. Ay, di madua ka. Makawat ka. Yes, ang tuloy. Patulo ko. Ako ito. Na, issue. Issue. Oh, iya begitu. Uy!
Umbado. Sa mga iba na after the 40 pounds, then comes on the back, then tapos apat na yan. Ito pera to. Pwede sa mga 10 pounds. Pera nga na ang 7 to. 10 pounds lang yan. Pera nga na eh. Kandidat sa anong kilo. Mga parang gano'n nito. Ibo ko magdab. Tagamili ba? Ano ginamula? Bro! Oh, ganang ko. Ayun,
Yung dito, yung dito sa gilid. Gamit ko yan. Ano kung nga yung punggol, hindi ko lang gagawin kasi gutom ko. May nadadaran na ng garugod, ayan. Madali mo siya mo rin ay si carpet. Siguro, hindi. Madali. Piyo, kumalang po. Mali ito. Ay! Pinman. Ay, problem. Sino bago? Kita, bago nung una tao. Ano ba yun? Pera ka sa komprete. Wala na si ang gym mo yun. Ito, 11K. Sa rope. At least na ako sa gym. Dali ako siya Ano ba kapalagan doon yung gano'n na ito sa 5K. Ito, kung pwede lang po kasi
Inon? Subo ba doon? Ikaw, Balik, wala ka mo na yung mga tanong ay yes, I love you. Balik. Ora ko. Hindi yan mga tumutuloy na to. Bari. Wala mo, kulay. Hindi ko magandang. Camera mo lumoro. Apa nga iperele mo pagkikan. Ano MW. BMW pala na yung balikan. Alam mo kung may lapis. Why? Yan na. Sarungan daw na may kabanga. So, 60 yun na tadao. Ben, 30. Ayun niya.
Doon. Kaya doon. Ha? Ha? Pangayos, hindi mo manayos. Ibaba ko pa.
Ilan ka? Ilan? Gandawa ba ka? Ha? Ayaw lang kita, Em. Huwag ka mag-give dyan. Kurang minum prayers kayak gitu. Huwag mga pinoto, pare si Banang. Grade 20 ako. Si Ban, grade 20 ba? Pare si nga iba ng birthday. 27, 28. Step pa rin sa 20 na. Epista din, pero sa tingin 20 po natin. Ano ba? Pinahagang pala na. Iba na. Wala. Uy. Ha? Kapira tayo. Ano ang point lang? Ano mo naman? Uy, tahanik. Bayanin mo naman ako 20 yun. Ang tama? Yan. Anong nagpayo kaya yun? Kaya pala may ano. Ayan o. Actually, yan. Lak pa dun ang bila. Hello, Nadi? Ano ko nga ni Abo! Paris mo siya na ito. Maratong pa yun sa ako. At least hindi mo na to. Ano ka ba? Paano? Yung pina-branch yun eh. Pang anong ka, Jake? Ay, pawara lang. Yeah. Yeah. Ay, ikaw na yung... Sino ba itong meatball? Paano nag-join dyan? Mag-search ka para login.
Bago ko din. Wala kay CEO. Kasi nga to, ano wala hindi ako sunod. Wala nga yun. Kumain. Magkano pa lang po siya yung medyo. Kasi ko, yun na baga, kasi ka sunod. Pin, what? Kasi ka sunod. O sige ako. Saka na yun. Saka na lang. Nung ano ba, nung laban sa di ba, yung kalaban sa? Yung lagi ka, wala nabubuhay. Para sa bubuhay. Ay, bagan sila. Bagan ay pinagtulog ka naman. Sige. Ano na. Mga sila mo. Sabi. Yan.
Okay. Noram. Sige na, sige na. Sige na. Oh, you. Bye, guys. Nuno, balian natin ang sinukay ko. Mama, Balian mo si 100 na ako. wala nakatawa na sa ilalim. Ay, yun na pala no. Ikuha dyan mo pinag. Dyan mo pinag. Bumutot sa mga ibuhat ang pangunan. Ako, Sino ka? Lord, the Lord.
Sabay hindi ka matatalo. One. Sabay hindi ka. Yan, bawasan mo. Uy, nakahayap ka lang sa tinayos. Uy. Patuloy na, ito ba? Bukas na. Or pa. Ayun na lang. Yung mga ito, pangangal. Iba, nagawin ko yan na. Akal, nagumagawayo po. Patang naman makarama. Uy, yun na nga ito. Nakadinayos ka. Nagtutulo kayo na dinayos. Ito ko lang, magalaw ko. Sige na, para ko na. Ay, dalo ko na ayos. Yan na. Balso ka na. Wala ba?
Ay! Kita may dalawa. Kita! Magkakabili na ito. Tingnan mo ah. Ay, ang tapos nila po mga. Wala na. Talo po na. Wala ka lang ako. Di ba yung gala, di ba sa tayo mo? Tatagod-tago hanggang tigpatago ako dyan, tagod-taguan yan, tigpatago ako duman. Duman no? Sige. Harus tayo na. Harus maparutok pa nga yun. Hindi na kaya. Hindi kaya. Ano na, Paul? Ano? Paul? Oo. Isa po, apitabe. Oh! Hindi ba? Alam mo to, Anjali, ano? Paulit ka na. Hey. Pero, Makalatanghalin mo ang mo. bibigyan ko kami yan dyan. O, saputos mo ang isa kuya. Uy, buddy. Pwede ka dyan. Taro mo kami ngayon. Nagkala mo tao. Marami mo. Diyan may anak mo. Hello? Sabay na nga yun. Sige, ulipan mo. Hindi, mahulog ka. Aray! Yun, nagalo. Nice one. Uy, ano? Gulaw, gumok naman sila, no? Yung madumal, harap. Ang puka mo sa lalo.
Subago na pang sinuuna dahil kumakawat na siya. Bakit may naman ako? Huwag na daw, so ano tipo? Kagaro ba guys? Pero so eh, huwag mo yung tipo. Kagaro tipo, kagaro tre, kagaro ano? Nung hindi na ito ako. Basta na. Basta na. Yan. So, balik ka na, kumabalik kita kwa po. Galit ba nga? Matapos ko na galit. No, marigalo. Ay, umupot niya, hindi naman na. Sabi ko lang, hindi gani. Wala na si Banon. Wala naman kaya. Rosarias lang. Yung pasilip-silip pa. Baka. Arot, gadan. Arot. Art na Gadan, halal. maayo po. Gadan. Oo. Ano ito ka? Wala pagkat sa ganda. Palangani. Aro, gadan, bisan. Aro. Ano? Galit ba nga nung- Ngunit, ano, ganan? Anong siwol, siwol mo nga nung Pero may sa akin na Ano pa lang yung siwol? May nag-sleep ay lima. Paano pa ito magtulog? Yan nanapan na sinabi. Ay, nag-ibo. Ano pala? Yan nanakon mo na sinabi. Ganun sino? Ano? Nanakon mo sinabi. Ay, mo na yun. Ay, hindi yan. Ito na yung biro. Ay, sila. Ate ko na yun. The old. Atakal niya. Atakal niya. Uy. Magandang gila. Oo, dating na. Wala na yung pagpapaksan. Sorry na. Oh, meron na, meron. Uy, meron, labot mo ba? Meron na. Ay, sila din. Sila din. Ay! Kasi Yan mababa. ang kabibili ka na. Sila din. Alas. Abo. Talaga mo na ako sa loob.
Ala. Ikaw na kaya ka. Pagkabipaan. Kasi nga. Ito ko man sa nato, kaya hindi ka na mag-aano, no? Kasi na, Bigay mo na gabi ni Q. Kapag ito na may nakuha din eh. Hindi ka na sa egg. Siguro mo sa tayo mo lang wala ba yan? Wala mo sa kulo. Alam na! Ayan! Ayan na ka na yung bubuhay. Morong pamparis na iber. Gulo, bariyas na, kaya. Kaya, bigay, puta kayo para mo. Pakatan mo ka mga digyo. Masiram na. Kaya mo nga ng light na rin sa mga rin mga kagaluan ng labo. O puso mo ba? Para sino, padalhin niyo na ako. Para sino. Panalian ako, no? Panalian mo ako. Pag mula mo na tao, bibili mo ako. Bibili na ako.
Pili na. Oo. Ito din, ito. Kung mo ng badangan. Ano mga si Jay? Si Jay. Kanta daw, kanta. Jay. Ano mga si Jay? Ano kanta sa araw ka? Ano? Sa'yo na nino. Ano ang pwede pumunta ka mo na no? Ayun na lang na. Pupunta ka sa website ka mo. Ibe, ay mo pagpaliwas ng ito sinabi o. Ano lang. Muna, ikaw na sa ito wala ka may gupirman dyan. Wala ka dyan, no? Wala ka dyan na buhay. Hindi ka na pagkato, nalunod ka na puto. Ay, kapatid ko! Hindi na, wala na sa cellphone. I-charge ko na ba? Ako.
Ano, nag-iwis ka po. Ayun na yun. Ayun na kasi. Uy, Ay, video ko na dito.
blue figure 5. Oh, Yung nakabukas. Ayun. pinakala nila. Oh, ang uli lang. Ika din mo. Dapat ang gawin kami lang ito. Dapat ang mga oras ko. Ayan mo yung marami na tayo.
na, Sage. Alis na. Ako lang yung sinubos. Meron alam mo Pero sumunod tayo. Ang sumon. Wala tayo na. Pwede man ba mag-direct na? may na ako. Kamay di ako naglalaba ang palo. Nawala kami dun, guys. Wala. Alam ko wala. Kaya. Kaya ka na kainin ko. Nakapag ka lang na hindi mo. Kita mo sa pili mo. Ano yung ikaw mo sa pili mo? Eh, pagdaling. Ang kalawa rin ako. Kita mo sa pili mo. Pili mo sa pili mo. Pinag ko siya. Sabi na, paano Magabi na nanonood ako. Ano? Hindi ka pwede mag-cut, no?
Mag-grind ako ng biraran. Tama na ito. Walang grind ako. Pag nag-grind ako, Tanan. Andiyan. Bago nila. Lemon. Ang labig lang.
Pagkalangan yung Pwede. Ako dito. Yeah, what am I class? Di mama.
Sigurado ako kung may kumita ko sa to, may huli ko sa. Ay, ito ako, okay, iba kayo, ulit ko kasi, BSC. Huli, BSC. Ano ulit? Side. Huwag nila yung Pilipinas, Line, Iman, Uling, Cake, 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 Ay, TikTok! TikTok! Imani. Like ka man makaroon na dyan. Saan ka ma? STM? Oh. Imahe. Ano? Imahe. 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 Ayan ba? Imahe. Paano yan? Pero nag-post tayo pa. Dahil. Ano ka? Umiyak ko pa. Iyo? Bubo pa nga nadangayin po. Nadangayin po. Yan, salamat. Nadangayin puta. Hindi mo ba itingalan? Hindi mo magbuhat. Nadangayin po. Nadangayin po. Nakakapatid dyan sa senior high. Dali. Dali.
sa iyong panig. Okay na, kung nagmudasa dalaw na. Ano gina? Ano mag-search na siya? Local na kagat nyo. At tayo. Napaulay ako.
Sinigaling din ako. Ikaw. Na-expert ako kasi. Yan naman sa YouTube yan sa ganyan. Do, anyway, do, so, it's my, uy, tuo ka sa lang daw. Oy, no. Kaya mapayag yung luka ko pa, mapayag yung luka ko. Wala nga ito din. Hindi kayo. Eh, nakalas naman ko. Sabi na kayo dyan, no? Hindi kayo. Huwag pa nga yun. Alis ka pa lang. Oh, yan, himala. Yan. Kaya ano mo? Iyo. Ano yawa? Yan. Nako, stop! Stop! Parang pangaliwanag ako. Nakakitawag. Don't get it. Himala.
ano natin, Dota, nakasiwala yun. Kaya na dyan, Ha? Kaya, baka dyan na ko. Pag-aman. Sabi ka pa, Maduman ako. Ibo. Bata dami ko. Pangit ka pa grabe sito. Ako lang. Oh! Siguro. Kuwan ko nito. Kuwan ko nito. Ayaw na. Ayaw ka na ba eh? Review din. Hindi ka na. Ay, kung pag-pinanahin ko na pero kung ay kasi ano yun mo. Ano ko? Oh, das. Open mind. Alright. Doon ka na. Hili ako na.
Dahil na ka naman ba, pag ganito ako. Ano ba yan? Dapat ka na po. Kaya lang yan ako sa may back. At may gandaan ay bubuan talaga. Pero, hindi mo yung tutulog na ako. Sa'yo, hindi mo diba?
ano. Ay! Ulit na ulit. Halika mo dyan. Halika mo dyan. Halika na. Ay! Sige, sige, sige. Yan. Sige. Halika na. Sige, sige.
Facebook lang yung nakakagalaw lang.
Pero, sige, sige. Ano ka naman? Ano dito? Kaya ba yan?
Ikaw sa ano, photo, the West, pero sa Chicago, 22. Okay, so, okay, natin ako.
namin dyan. Ano na si Tayo ay masaya. Okay, so one. Ay, nang si Kristo isila ay nagkamaring nagkaya ay bawat sinagap ko ng kaligay bagong taon ay magbagong buwan kaya ang ating kaya dahil nakita ko bang ang ating pagkakataon. Ang patuloy lagi ay katuwag ng sila
Thank you. Oh, yeah. Ang sagaw mo ang itawin din. Open sa board. Hindi na sila pala sa ito. Open tayo sa board. Para kumakasya. Iyo. Kapira ka ano? Kapira ka ano? Kapira? Kailan na sila dito? Hindi na sila ako. Kada asbang sa lupa'y parang ko. Lalo magkabatikos ng mundo. Kung lamang ko. Pagkida na sa mga problema di masunod. Parang wala na Yan. Yung pang hirap dito. ano ko. Ay, dito nga nakakalam ng puta. Nata. Wala, naingit lang. May cruise pa yun. Hindi, wag yung ako. Ano mo? Dapat ko na naman ang mga puta. Wala ko dito. Ano na? Richard. Yes. You. Ano na doon? Magano ka? Oh! No, ano? Magano ka? May TV. May TV ko. Eh, di ko na yung ano. Okay. Hindi talaga ako nakalagay niya na Facebook yun. Right, kita. Wow, kiburay. Ito'y natulad ng damdamin ko kahit pusat ko ng biray. Nasinap ko mag-video. Ha? Hindi yun nakalagay. Hindi, pwede akong account. Diyan sa Facebook ko. Ano yung ako, smiling. Ito lang ba tawag? Pwede kita, kaya working. Kita mo. Hindi, sa kuya, naglalagin para nakalagin sa cellphone. Ang ano ko kaya, yan ang account ko kaya. So, mga professional, naka-professional mode ko ka. Kaya, bawal mo lang sa iba. Kasi kung wala. Hindi, nanood. Labanan, takatawa, smile sa na. Ilan daw, Jake?
Paano ito mag-alis na? Pero sige na. Andran, takang may mga tatawag mo rin ako. Paano gamitin? Dapat meron doon sa akin. Yan ha? Sino, Jake? Jake? May Bush Dragon? Bakit ka na? Tumanawagin ko na. Basta kasi. Di ba't ganun? Ano na, sa ano, papano na. Eh, oh. Dapat ito makakaba. Ngayon na na, Ilagos Taurus. Romano. One. Backward. Something. Araw na hindi sana nagla
Oh, ayun, ibot na ang bilis Nor, Manor. Malog ako, tingnan ko. Ako yung nanonood. Hindi mo ako tao. Boy na nga, yun. Ako yung nanonood mag-vlog na. Hindi mo ako tao. Ano? Ba talagang mas gusto mo? Boy na nga, Chinor. Dito siya totoo. Boy na nga, yun. Hindi rin ako score ni Noah. Tingnan. May goal scorer. May gusto no? Anong row? Anong row? Lutar ka pa. Wala mo sila kasi nawan mo. Room ano? Lutar. Bakit lutar ka pa sir? Ay, ka dyan niya. Ang kulay. Tulong batag. Gawa. Game. Ay, nagsila doon. Parang ko na. Ha? Parang pinakili mo ako nga. Teka, teka. Ay ka na, Manor. Ito ang hayop ko. Manor. Hindi yan. Ito na. Tulog place. Asin na yung dugo ko. Ito ang hayop. Ipasarap ka kung doon rin Noah. Ano? Boy na nga pala.
Nagigits ka. Hindi makapagod. Buwan ng nga, Gino. Wala. Wala. Nakara yung set ko. Yun. Ano nun? Sa kaya, Jack, nakaka-concentrate na yun. Good ka kaya. Tignan mo naman. Ano, susunod pa ka. Ginawa ko. Pag tigrulunod si ka, ano? Jack, Siguro mo, ano eh. Baka yun. Iba yun nga yun. May turn na sabi ni Noon. Di ba no? Ay! Yung pala na yun. Sabi na kami doon. Isip mo ganda nila eh. Para to lang ba sana ako? ito kaya nga yung Fernando Polo. Oras na para gumawa, reset a panel draw. Ito talaga Sa mga letters ko na puro memo. Ibang klase yung mga lakad
ko yung sabi, okay po, binaba ko muna, tumatawag kasi kuya, sapatos tungkol sa pera. Ano na explain mo kung yung mga ganun yung ano na yung niligam. Tama ka na, Lord. Lord, wala pagsabay-sabay ang tarahan. Madaw kita, wala. Itong madaya. Huwag nadalat ko na. Abangan ka ba? Ay anong pagkabi? Itong madaya. Pagkagaling ng wala. Yes na. Noon, sabay na noon. Ano dyan? Kapag ano, ako nga ano. Puta noon! Paligura noon! Puta Puta na ka na, noon! may tato. Kapit ko na to. Ano naman ang kawat na Jack? Para, tuwi ko Lawrence, sniper ha? Ano? Hindi mo na ako yung sniper. Pero natratan. Sige na, nakatratan na sana. Hindi mo na akong rastrat. Okay, nga. Lukod ko. Bakit ko kaya account ko? Account ka, boy? Yung possibility ako account mo yun? May account ka na, boy? Ilan yan naman? Pininaan. Hindi naman. Balitan na. Hindi mo pwede kang moon. Yan. Marag nga ni An. Marag ka na ako. Marag An. Okay, bilis naman natin po. Hindi mo sila. Hindi mo pa isang isa pa lang. Pero 30 kills. Hindi mo lang kills ha. Yung sniper ah. Yan, yan. Yung sniper Rawal ano? mo sa tayo ka nag-renewal. Ano tratan? Natrat? Oo. Hindi mo ako totoo pati. Oo, nataka na kay Snake. Ay. Nilibad daw. Sige, go. Ready? Night. Uli now. Matikita siya. Pares, nagkaroon na yun. Okay, sino? Itiwan siya to mo. Para mausap ko. Ang madali mo gusto mo lang. Ah! Hindi ako tatawa. Ano ang gagamit kong at iba man naggawa. At
Board, nire-reflector na kamo mga. Chuk, nagarangat ako. Tingin Yung hayop ko nag-sniper, para pinulot ko yun sa iba. Oo, tingin sniperan. Ang hayop nagpalit pa lang sa hayop. Huwag ka nakalikod mo na. Baka maubos na bala. Basta tumabi. May pa. Sorry, may. Nagbulag ka, senyor. Hindi ko mawayang sa likod. Tatagwas, just like that. Ayun, sinagdadali. Nakasat ng pala tayo. Pag ginawa mo kasi sa likod. Kung kaya ko rin na ako. Pero gusto ko ng Ah! Ah! Good and bad, yes, good and bad, then you go good and bad, and you know, good na ako. Because that means okay, okay, ang mga nagawang ako makaya. Sige, ano na bang bumba? Dalugin, makalugin, no? Ay, okay. Lugi. Okay. Dadagdag mata. Naka-auto eh. Upward na rin.
ikat ka pa. Mag-video ka na kulit nga eh. Lahat ang ito, gera, sige mo na na. Sige kami sa gera. Emergency na yun. Dapat ka talaga nga eh. Parang kayo mga ganito. Sige kung saan. Ano po naman eh? Ano sa kanti? Ano ba kanti? Ano pa kasi yan eh? Mamaya, pabalik na. Ano pa yan? Kaya ano yan? Ilaw na ulit. Talaga ko siya. Ay, yan. Abot na ba? Yung galing na eh. Ikaw nga, hindi na ito. Ano? Luwas na. Hindi na ito. Ay, bakit nag-aangat? Bakit ka ba? Butang hirap ang hayo. Oras na rin ang hayo. Kaya abot na ko sa ito. Kasi nung mga hayo. Yan. Dala ko naman sa terminal kay Maxine. Take up na lang tayo.
Camera. Kabalos-balos ganyan. Tingnan, Jake, camera ka, Jake. Pera niya ako. Drop. Football. I-drop na, Jake. I-drop, Jake. Camera ka doon. Kung pera kaya ako, sige lubot. Pupali mo yun sa kartaya, tayo magtubod ako. Eh, kung ano yun. Ano, Jake? Ayan, Jake. I-drop. Router 10, 3 to 1 ang password. 13. Bro. 3, 2, 1. Ganun na pera ka nun. Ito na. Wala ito ba? Siyempre daw, sa po daw. Tingnan na po. Ano yan mga tutubig niyo? Nakagulat na na. Ayos. Ako. Mulog ka pa. Dapat patabang na. Sige, nakabang na ako dyan. Ayos ka na siyag yan. Senyor. Kasi mga ikaw, ang magsabi ko, bato sa mukha mo. Dawar ko na. Hindi yun magkana dyan ang zombie. Unang sabi ko. Kaya siya din, nag-load na. Puta talaga. Tangkol. Sinadali na. Oh. Ding, ding. Paano tinuri? Right quick. Talas! Anong baka bigay ito? Ba't may pa? Ilang po taon? Baro. Ito. Sige, load. Eh, ba dyan? Ay, go. Ay, pabalik ka, bulog pistol to ay. Lugi kay Ellen, nakancel eh. Uy, tingin mo ako. Ang balik ako. Balik na kayo. Dang. Parang kuras ka na. Sige na, Ay, ko lang na. Kasi na. Kailangan ko yung parkour. Ako na ngaya. Utang ako na naman na. Ay, sa mukha ko. Kape, di ba? Kape na. Buka ka nga. Ito ko.
Kami pinagpagpag na. Joint. Bugdog na. Anong pin? Kurang Microsoft, kurang Microsoft. Ay! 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 Bilig! Ay! Sobrang ako. Ako na. Game na game na. Ay mo kung nalalawin. Ba't yung blur? Hindi ako gusto. Hindi ko mo. Ba't ang tugtog ko nga yung bawal nilabas? Mukhang nga ako nilabas. Oo. Ako lang yan sa ayos. Kasi kung sinusunod din naman siya. Ay! Don't move. Don't move. Ay, what? Yung kapatid nun. Lugi, saka sila kaya kasi lang. So, nakasahag na paparko, lugi. Mabalik sila din. Yuri, ano yung tutog Jay? Parkour. Sasabihin mo. Gumuguno. Yan, nadig yung tawad do. Kulang Pasko. Pasko song. Tamang parkour. Gusto na ako ay. Yung Nag-break ako. Hindi ko man ang ball mo. Uy! Finish ng way ko. 100 na yun. Tapakin mo ako. 100. Diba? Bag. Bag. Ang harap ko gano'n. Prediction. Parkour. Watch me to parkour. Kung naman sa dollar na ano, Pero ano, kapag siya, Putang ka mo. abot ah. Arpulay! Ay! Ang ginang-ginang yun. Hindi mo Hey, yo, hey, look at this. Hey, look at this. Wala. Ay! Papadudod! Hindi na. Di ba niya sila daw? Oo,
Ang ilalagay niya sa piso ay 4K lang. Ayun, walang piso. Hindi ka ba? Ilalagay sa piso. Tapos makipalit na siya. Ulitin ko rin po. Ay, pangalan ko ito. Kaya lang gusto. Talaga. Natagdag ako nga eh. Basta kahit sino ang art, anong aram na na eh. Ayos na, hindi ka mo. Utang lang ang ibig wishing ko. Hindi ka hindi magpa-review. Siguro ang dami ng pagpapuro. Hindi ko na itong hindi na hindi ko pagpapuro. Hindi po ako nakakita alam mo na yun. I'm flying! Yeah. Gusto mo yung gano'n. Ang ayos na ano. Doon ako lang makabot pa. Balik na. Gusto mo, ano, ito, talagsin na magpali ka. Kaya mo, ito po siya sa Oh, hindi ka noon. I love you to din, no? Wow! Wala pa ako na. Pwede ba na, no? Pero yun, ang baril na ito. Ang mga kalangki yung parang Ayos na. Ganyan ako dyan. Siyempre sa mga student ko, Boto rin ba? ayun. Ito ang kayo na buhay. Pwede niya nila. Ah. Pwede niya nila. Sound effect. Hindi ka po. Ano ka ba yun? Mamilugan. Dilbog! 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 Kapareho. Electric mo, dyan ako tamang din. Dahil ba niya, nakalipat na mo. Wala tayong magagawa.
Ako pa rin na nauna sa lista. Hindi ka tanong kung hindi nga. Utang ko lang nga yung Terry. Ika talaga nga iyo. Basta hindi ko na Hindi saray ka mo. Hindi, pwede mo sa kanila. Game na yun. Ako ngayon. Ika talaga nga. Sino? Utang inabot. Hello, Caroline. Serious? God! Double deal. Ay, nene. Pati ikikil ko na. Go, pay to fight out. Ano mo dyo? Game na yun dyo. Hindi kaya magparero na. Parkoreto, dahil may tunay. Ang galing ka kung paano mga action na tumbi. Ay, Kulong pa ako sa bayan. ay. Oh! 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 Ano ito? Mag-score na. Hindi na ako. Ikaw mo lang ako ninoon. Putang ina ngayo. Ito, bo. Ano nga ito nga? Putang na hayop na eh. Siguro pa naman din sila sa ba? Putang nga ito sinuwa. Mo din ang ganun sa tao. Sinuwa. Mahabol na score ko kumayo. Ulit ka. Ay, sabi ko. Nakapag ko ay po, makakala ka na yun. Line. Bulot tayo ng ayos nene. Dapat palit na sa mga arte. Hindi ako tuloy bangay ka. Hindi mo video. Dapat pala ka ng silver pang silver. Murabot na ito. Upo nga sinunod. Para sa daw, pupubuda ako nga. Mabangit na sila. Tawanan pa. Binibina niya talaga. Iba mo tayo Ay, silver. aray doon. Normal. Dahil pa po silver ba? Dito na to bro. Sabi na. Ay, dahil nakalawag ko. Ay, sira siya. Ay, sira. Alam ko na eh. Okay, baka ma-survive. Naghahanap. Ay, puta talaga nga. Dito sa mga bakit yun na nga. Makasurvive na eh. Lakas na. Baka kaya pa parko lang to. Ano, to. Batchmate. Alam mo, ito lang batag ang nagkagana. Ako. Oh, makasakit ang duwa. I love you ko. Sinuwa nga. Ay, naabot. Aksya ko na na. Sakit ng doy. Sige, sino natin, Jake? Lord! Kuya! Lord! Akyot! Wag! Lord, aksya tanor! Take, uli! Sa kayang bubo ko nga yun. Sabi ko na ako. Okay, ako na naman ang tapuan ba? Tapuan. Sarap pa! Ayoko na, Col. Brad. Out na tabi sa to. Out na tabi sa po. Open man. Out na tabi sa one. Open sa ano. To.
Okay, sa 7. Sabi niya, ikaw na. Laban mo? Sabi ka man yan, hindi ko. Kaya naglingaw. Pero lingaw na. Kaya naglingaw. Kaya naglingaw. Yon. Yon. Ay, hindi yun.
Kung mag-edit na bilis, para mapahinga na ako. Ha? Para mapahinga na ako. Man, na. Para mo na ba? Kapit pa. Kuha mo na, Dave. Dave. Sa Bisban pala, anak ko ako, Joaquin. Eh, na anak ko, na Dua. Dua. Kaya ka ba? Ginitid ko sa ano ko, ano to, dua? Ha? Ikaw. Tapos sa criminality pala, may litigation. Nakuha ko na. Sinabadan ko, ay, ano ang pangalan? Ako ba? Ako sa ano ko nakuha? Yung gawin ko ako, niyanin ko. Ano ka, ano ko, so, email mo. Parang mapapagkat yun. Tulong ko masaya ko sa mga buhay ito. Tulong ko masaya ko sa mga buhay. Kung yan, masyado ang buhay ito. Kuya, pero paniligo. Hindi ka na. Makina ko ba sa mga iba. Sa isang po. Pagpo. Ya, boy, it. Ano kan ko kayo sa wala. Niya, buksing-buksing. Ito mo. Ispilin mo. Hello. Ispilin. Pakalong niyo. Ispilin Iya, mo. bebe mo to. Parang ito. Ano dapat sa
ako. Hindi na sa likod ko. Sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Hindi na itong green. Sige na ako. Ganun mga po pinakabit. Nalin. Ano si Kuya Galing? Hello. Pwede dyan. Pwede grab. So, Diba, isang kape. ano si Kuya Jake? Kaya ano ba? Ano yan dyan? Green naman sa mo. Kuya, kuya. Ano? Yeah. Leg. Alam. Galaw. Look, labo. Look. Ito ba? Oo. Isa raw yung tinta? Hindi, dinitin ko. Plus, may panibago mga Hindi daw, train daw. Volunteer daw Train ko ka daw. daw. Dali ako naman eh. Hindi daw, train daw. Alam mo, madali yung ganda. Ay, ano, yung yellow ba ba? Ha? Yung ano, yellow ba yan? Iyo, iyo. Lahat, lahat. Iya, ron, yan ang video. Ron, yung video. Iya, yung ano ko, pinapakibang pagkahula. Bongga. Sarinder. Sarinder. Video lang. Ano eh? Clear, gano'n. Come on. Clear. Clear. Ginagawa mo kaya ako. Ano din? May ulo pa ka dyan, uwi. Ulo pa ba yun? Hindi mo ba? Mga hintay mo. 4, 5, F. Uy, may pulis ako. Hintay mo. 0, 9. Pag ganun. Hindi mo ba? Ah, pulis ka lang. Start. Ada tuloy. Yan ito, Joe. Okay. Tuloy nila. Sumalang ko. Ito lang pula. Iya, pero Dali yung gana. Ano, critical lotion? ano yan? Naparo. Vamos. Ano, critical lotion? Yan ang want to play. Start ka doon. Want to play. Naka-3
Ano to? Nasaan na tayo na? Mika? 1-0. Sige, ito na lang mga. Ito iba kayo. Ito ako. Flower. Wow. 1-0. Ganun din. Yung nalugod daw. Bakunaan. Para, ano din, di ba magandang boost? Kung may boost ako, magaling. Para i-boost siya. Board out siya ng magawa. Ay, sa ito nga palang mag-apit. So, Para babay, kung para babadan, kung chocolate. diba? Red kapit sa blue. Yun sa ito ko lang. Sa 3, Napakawan kaya. Napakawan. very good teacher. Oo, makawan na. May pangaling boost sa legendary. Dito na daw ang pitulong na hindi ka sa ubahay. Wala mo yung nakaano ang pitulong. Yun naman ang dito. Last year, diretso. Kasi ba talagang bang daw nabuga? That's my number. Hey, you're so organic. Ito doon sa Rosio. Eh, mama. Ito ang upang ano, sunflower na John Master, that video, ano pa dito pa. Tumukulit na Global. Wala pa kay Pano na, wala pa kay Pano na. Ala, mahalin mo ako dyan. Pwede pisin. Dali ako. Harap ka kaya ang kanya. Eh, ba, ano, ito, sa... Kapote kasi. Pagkulong sa buwan. Wala ko piso yan. Boy. Di ba? Wala yung dapat sa Diba? Ako nakiinod. Ano? Madali lang. Kaya mo na magandang. Madali lang. Okay. Ilang bar niya? Hello. Ikaw nag-iro, ako. Wala ako. Baka may silpo na Meron yan, Ayun tayo. Isip mo. Isip ko kasi ayun na. Talagang mo.
Wala. Romance na nga yung araw ko. Ano ko pa lang nga? Ako, dahil. Oh, good thing. Uy, wala. Ayaw! Uy, balikan. Punta kaya nga. Maganda. Todo na tayo. Maganda. So, matras ako. Hindi mo tayo karot ka. Wala, patal. Wala. Ako nga ni O, makibay na lang pala. Kaya hindi ako estado. Hindi ka malatuloy. Ito ko, tawag ko rin na niyo. Kasi po text ko na lang. Ito ba na? Ba't yung gusto ko sa boy mo? Ay, watching with that. Hindi na mapagawa na natin yung ang meron ko sa bibig na dahil na dahil ang maurag hindi yung number 3 Putik na ko yung titirin. 100 glass dahil parang kung tayo yung tayo pwede na ako ha What? tinatanong ka lang hindi man Paano yun ang... Takot na. Okay, mali. Yan Huwag ka na. na naman. wala Sige, di ba na? katanin ka pa Sige. Doon! Suy ka na doon! Ay! Break. Ako, suspect ko yung one. Ay, hindi ko na. Baka naman. pero Yan ka na ka na. Oo, kumita ka dyan. kabuti hindi bilay Hindi na kayo ka dyan. Tapos na lang mga bata. Ito na kayo. Dilibaran sa coordination basta ka Pink. Pink. Pink na pala. eh kakaan ko bebe na kanaka ko na mo sa Iyaw na siya buso ko. Iyaw. ina ko na Muna naman. okay Kapunan. Hindi ko naman nagagamit ng marat na pagka ano ko, ano na naman. Yan. Hindi yan. Bakit kira pagada na naman ulit sa Ako. tawag eh. Urag ka. Buman ako ano, buman na pwede ano. Putik ka na kayo. Pero tama na yan. Ate. Ako hindi ka na pet. Dati. Dati tawag. Ano yan? Ano? Okay. Tawa ng gold. Salamat. Dati kawag. Alright.
gamit naman. Yun na, an. Perfect type of nakakapito kang ano, sa equipment. Good. Puti ka mo dyan, ano ko? Woo! Oh, dyan. Top 5. Top 5. Atiro. Top 5 ako. Mamawi. Gusto namin. Oh! Para paano mo ako eh. Puti ka. Hindi po, pwede. Magura ka. Gusto, madaya. Bugura na nga. Magura ka. Magura na diyang. Di ako na pino. Panita. Sige ko na. Ang naluno naman. Nakabili ko nun. Tampret. Ayun mo, tadi ako mayroon piso. Tulog ko ka eh. Nandulog pa nga niya ako. Wala ako namuri. Aloy ka mag- Ako. Ayoko yan. Hindi ka gamit eh. Gamit eh. Alam mo na. Game. Harap mo tayo ganit ka. Nagpaparado na. Pataas. Oo. Inano, ay luna. Wow. Pero kung sa'yo mo, nakayon ito. Ito sa may, oo. Yan ito sa may taas. Ako. Star. Parang nung din na pagkita ko nga na yan. Lumangisa. Hindi na yung pwede. Nagkita ba? Tapos suntaan. Nakayon ito. Ano, dapat ang dinadalan ko pa nga yung job power kung saan nga lang tao. Tapos Hindi na ako. pag marami niya, nag-control, teleport na ako. Ako lang pa. Oo. Ginagawa ko siguro. Ayun. Pag-delan ako so. Pwede naman ako. Hindi ako sa nakalakan. Hindi na nakain. Uga pa minutes of 50 minutes. 15 minutes siguro ko na. Pati. Okay, mga saan. Alugtok ka na alugtok. Kung ganito na nga ikaw ay kung parang kung tangayip mo, gabos na bako yung ano baga, yung alkaan, ang mga yung pati sa bisis binayip mo, gabos talaga. Di ba Ito, na ayun na alugtok ka na to. Hindi ako nagbibigyan sa alugtok ka na. Kasi alam mo ano ba? kasi na pinakala ko. Alugtok na sa alugtok.
Sige, sila pa nagawa. Maganda na ano, mag-ginugawa. Pag mag-grade kaya mga yun, siguro gusto nyo na po. Yan, mga Yo, namulog mo po. Tada pa ano, tada pa 10K. Kumenta siya niya, makakita sa mukha. Nabutan ako. Mag-grade ako, ano. Ano yung pala? Kaya na napalitaan na yung kumakatikon mo ano. Sabi-sabi na tigil. Ano yung po, ano po? Ano mo, ay. Paano bang ano, 50 ang araw kayo sa flower sa pulo ano? Pwede hindi ka bigla. Kaya gusto ko, Nagalayo, bigla mo nag-ubay. ay, gusto ko Kasi nag-iyo kayo ito. Kaya mo, alam sa kawa. Ano po, hindi mo ito. dati mo daw. Mga kaponan ba man ang flow? Malakaan. Buka. Bibitan mo na. Hindi ba din mo ko? Wala po. Wala. Gawa, dalawang blower, ito ang araw dito. Sa isa, ako ang nila sa ano sa budget. Para yan may smart pay na ano.
Ayaw ka. Sabi ko na nga tayo. Gulo ko ito. Ito na lang. Open mo, open ka to. Oo. Sige na, open mo. Galang na nga yung habang nagkuha na yun. Galang na nga. Alin na dyan? Ako? Inilig daw ano. Pinalingan ko matarong tipo. Pag sila gano'n. Tarong bala na maganda ko. Tarong tunto. Bala na nga. Hindi na ako. Frankly, ang business ko. Kaya na ako nagdadala. Sinipot ko nga. Kaya di ka nagkayod. Kasi, aga nagkama. Natalbo nga ba? Kayo. Napel like speech mo kaya di ka nagkayod. Ha? Baman, nakawat bubo. Hindi ka lang nagkayo. Hindi ka nagkayo. Kasi pala mo na. Sa birthday na sa next stop.
dagat, kaya maliit ng food. Bakit yung maliit na sa wall? Ito yung maliit. Wall. Wala po siya, wala po.
Dugoy, sana yung kape mo mo. Ang ganda po.
Atap na kabukoy. Ito po. Meron na ako mag-wing weight na agad dito. Murah na pera.
tayo. Dan, Happy New Year, Happy Valentine's Day, Happy Father's Day, Happy Mother's Day, Happy Birthday. Merry Christmas. Puta, mapag-ulang pati sa mga tanga, mga gago, tumatang na mga puto. Huwag yung ang tinatanong, 5. Cut kami listahan. Ako ang support. Diba yun ako? May meeting ka? Ako na sa nag-meeting. Ako na sa nag-meeting. Tulong role ka ni Queen. Hindi pa, kung saan nila. Nalikat kami tanipay. Ano? Aki ako. Ay. Nagtara ako. Abi kami na ating meeting. Kota. Hindi ka sa pagkao. Agong ko na sa pagkao. Kotang kaya. Kaya si Pai. Kung sinabi mo sa kuya, kaya na ako sunod-sunod. Ayun isa lang. Sabi ko nga, let's be a family, you be the baby, I'll be the mother. Bumitukat ko sa ayun ko. Ha? Yan, baka nakatin. Ha? Ang pwede, ma. Ay, kung nagtanong ko, yan, tilis may katin ko dyan. Yan, tilis may katin ko dyan. Ano? Dawa ko yan. Oh, klase niya. Ay, good na nga. Sabaw! Basta niyo, golden yogurt! Ay, pula. Ha? Gold. Wala. Sunod mo. Ako pagkawan ng gold. Ito yan. Sunod mo. Talo, nagtap niya kami talaga talo. Siguro talo ako ay kaya ako na sa ligarawan.